Hello, Chikidudi! Welcome to our channel, Kiray and Kiddos! So this time mga Chikidudes, this is it, concept. Parang wala kong kilay sa ano na to. Dito kami ngayon sa Oberhausen Centro Mall, shopping mall siya. Pupunta kami sa Apple Store. So, ayan mga Chikidudes, dito na kami ngayon sa Apple Store. Ayan, sa likuran. May schedule kami but we have to make a line. Ayan, so, here's Alex. Say Alex, hello, Chikidudi. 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 And Ate Ruby, here. Chikidudi. Pipick up na namin yung in-order ng asawa kong iPhone 12. Ayan na si Amo. Ayan mga Chikidudes, uuwi na kami. Ayan. Yung mukha ko talaga haggard na haggard sa long day talaga. So, ayan. I got our pala not mine. Our new iPhone 12. So, ayan mga Chikidudes. So, the Kiddos is there at the back. So hello Chikidudi, so right now let's do the unboxing of iPhone 12 Pro Max. So iPhones here, one is the blue one and this is the gold one. So actually, we're waiting for about 2 weeks since the time na re-release nila ito. Nag-order kami online and something sa mga dito sa Germany, kaso lang late yung order ng asawa ko. So, kaya natagalan siya. Hindi siya nakasama sa first batch. In-order ng asawa ko. Actually, ang in-order niya is only one. Only for me. Kasi, yung gusto niyang kulay is wala sila. Gusto niya yung gold. At saka yung sa aking gusto ko is yung blue. Kaso nga, ang nangyari, wala sila. Out of stock sila ng gold sa 256 gigabytes. Wala na silang gold. So, in-order niya para sa akin. Kaso nga, nagmamaganda si Yaya Kiray. Nagdemand ako na ayaw ko yung 256. Gusto ko yung 512 gigabytes. So, dahil nga na-order na niya ito at saka nabayaran na niya online. So, completely rebook siya sa online banking niya. So, kaya yun, no choice siya. Kinuha niya yung blue, na hindi niya gusto yung kulay, na 256 gigabytes. At saka ako, in-order ko yung wala sila, nung gusto kong gigabytes, wala sila. Yung 512 na gigabytes, wala silang blue. Ang available sa shop, sa Apple shop, is only the gold one. So, no choice ang Yaya Kiray. Anyway, kung sama naman yung babae, yung sales girl doon, kung kabiran naman siya, kung lagyan ng casing, hindi na naman makikita yung kulay. Kaya, ayan, I have 2 iPhones here. Isa sa asawa ko, at saka isa sa akin. So, of course, kasi demanding ako, I got the 512 gigabytes. Gold one, and this is for sa asawa ko. Ano namin to, anniversary gift namin sa isa't isa. Isa't isa, tapos pero siya nagbayad. Tapos, bumili din kami ng adapter ng ano. Kasi ito, ang alam ko, sa bagong iPhone, wala siyang ano, yung wire lang. Wala siyang yung ganito. Okay, so, let's do the unboxing. Hello Chikidudi! Welcome to our channel, Kiray and Kiddos. So this time mga Chikidudes, let's do the unboxing of iPhone 12 Pro Max. The 2 colors here, blue and the gold one. Ayan. So, let's do it. The blue one, ano siya? Pacific Blue. Yung kulay niya, tsaka 256 gigabytes. So, let's do it. Ayan na siya. So, let's see kung ano yung ang ganda ng kulay. Oh, this is the color that I really like. Really, look at that. I really love this color, Pacific Blue. Oh man. Nung in-advertise pa lang ng Apple, yung ano nila, yung bagong, yung nag-release sila ng ano, ng mga, yung bagong iPhone nila for this year. Talagang, ito yung model, di ba? Yung kulay na to.
So, ayan. So, ito yung iPhone. Ito yun siya. Ayan siya. So, I let my husband to take off this plastic. Plastic. Papir. Tapos, anong included sa box is only this one. Yung wire niya. Hindi na to siya katulad ng ng dating wire ng mga iPhone. Buying the new adapter. New power adapter. Ayan, USB-C yung pangalan nito. Tapos, ito lang yung laman mga Chikidud sa new iPhone. This one and this one. And of course, the iPhone. This one. So, yan lang siya. So, at saka of course, yung yung sticker, yung Apple sticker, hindi yan mawawala. At saka yung, niya, yung pin niya. Yung pang-open. So, that's all. So, I let my husband to take off this one. So, take off shots. You can take it off. So, ayan. Satisfying. So, diba? Ang ganda. So, ayan siya. Ganda niya. So, Satisfying. Take one. so, let's try to switch it on. Das ist offline, oder? So, ayan na. Lumabas na yung si Apple logo. Ayan, lumabas na. Hello! Okay. Do your moment. Ayan, pakita sa camera, Chikidus. So, on this time, let's do the unboxing of the adapter. USB-C power adapter. So, let's do the unboxing. Talagang lang siya. Hindi naman talaga magagamit yung So, ayan. Ito siya, guys. Maliit na siya. Hindi na yung yung USB Yung maliit na USB. Yung maliit pang siya. Tawag nito. Basta yun. Nakalimutan ko. Dito mo siya isasaksak. Ayan. Ayan. O, diba? Bongga. And now, let's proceed. Let's proceed sa akin. Ayan. Ito yung sa akin. Gold. Gold siya. So, 512 gigabytes. So, let's do it. Let's do it, mga Chikidudes. So, ayan mga Chikidudes. 1, 2, 3. Ayan. So, tada! So, and that's it. Let's enjoy the moment. Ayan. Ayan. Gold na gold siya. So, ayan. Ayan. Talagang 2 weeks akong nagtiis na na walang cellphone. Yung lang. So, ayan siya. So, I will take it off now ng papel niya, yung cover. Ayan. Diba yung mga preview, yung mga ibang ng iPhone dati is plastic siya. This time, siya. Hi Siri. Gloss papier. Hi Siri. Oh, hi Siri daw. Ayan. So, let's switch it on. Hi Siri. Das Wetter Kasi heute. iPhone X ko sira. Ewan ko, talagang siya. Ayaw na talagang mag-function. Hi Siri, wie ist das Wetter heute? So, hello daw, sabi ng cellphone. Buti ba sa cellphone, sinabihan ako ng hello. Ayan. Hey Bonjour. Siri, wie ist das Diba? Wetter Bongga heute? si Apple. Ang daming alam ng shrinkash. Hey Siri, spiele Musik. Set up ko na siya. Quick start. Quick start daw. Okay. So, connect to the Wi-Fi. Ayan siya, para ma-set up natin. It may take few minutes to activate your iPhone. Okay? We understand that. Ayan siya.
So, I'm so happy na nakuha ko yung demand ko ng gigabytes kasi nga, kailangan ko talaga yung mataas na gigabyte, yung memory ng cellphone dahil nga palagi kaming gal. Ay, bongga siya. First face ID scan complete. Wow, bongga. So, wala makanakaw nito talaga, guys. Ay, bongga talaga, guys. Bongga si na-set up ko na siya. So, ayan guys. Tapos na. Na-set up ko na lahat. So, thank you for watching. Please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Sa hindi pa nag-subscribe dyan, please subscribe now at hit down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. Ayan. So, bye guys! Thank you for watching. Chikidudi! Bye!